Huwag ka madama sa ganun, dapat ka sa amin. Hello, fans! Ay, sinapit mo sa akin pa, paano naman kami dito? Mga tropa guys. Mga tropa yan guys. Live. Yearski. Shout out dyan sa mga tropa ng mga malaking dyan. Oh. Live. Litson kami ngayon. Litson. Oh. Guys, ito lang yung litsola namin guys. Napatit na lang ng Eagles, Philippine Eagles. Buhay ang atila. Ito yan si Dipjan. Dipjan the Great. Prepare kami ng Paralympics. Buhay ang atila. Buhay. Guys, lagyan namin tubig guys. Oh, Medyo man.
Yes! Ayos talaga. There. There. Kapay. Ayos talaga. Ah, may umabang ko niya. Grabe yan, nagbalik loob na loob. Ikaw, sir, tama daw, tamaan ka din sa akin. Guys, i-enjoy lang natin itong saraol natin. Dito tayo ngayon para paluhan itong kunting bagay na iniyaya sa atin. Okay? So, bago po mag-request ng panalangin kay Brother Jeremy, maya-maya, salamat guys sa operasyon. Gawin natin ito lagi na gano'n. May ilang baboy pa yun? Apat pa! Ay, natin yung mamaya! Sila mag-kontraband, tayo hindi ka na lang. Okay. So, ang inumin nilagay sa? Yan! Pagka nalasing, maligo lang! Guys, ingat lang, baka matulog sa'yo. Basta ang hiningi ko lang sa inyo, kung sakali kulang yung mamaya. Hingi lang, basta huwag lang ilagay sa utak. Happy lang, okay? So, hiningi ko ang ano na sana pasalamatan lagi natin ang biyaya ng Panginoon binibigay sa atin. Bago tayo matumiling, hingi ng gabay at pagtubay sa Kanya sa lahat ng oras. Dahil nandiyan lang siya na nagkikay sa atin para tayo lumapit kung tayo man ay nangangailangan at kung tayo man ay kailangan natin ng pagtubay sa Kanya. So, hiningi ko yung panalangin ni Jeremy sa pagkain natin at sa ating lahat ng kasamahan. Pray. Dear Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, marami pong salamat sa biyaya niyo po sa amin sa araw na ito. Marami pong salamat, Panginoon, na kami po ay nagsalo-salo na naman, Panginoon. Salamat po sa fellowship na nandito po yung unity, yung harmony, Panginoon. At pagpalain mo po, Panginoon, sa pagkain na nasa aming haraptan. Habang namin itong pagkain, Panginoon, ay magbigay ng kalakasan sa aming mga katawan, Panginoon. At maging po sa aming mga pamilya doon sa Pilipinas, Panginoon, ikaw po ay patuloy na gagawin